Naglakad lang ako guys para exercise. It's so hot dito guys. It's so hot. Ginoo ko guys. So super init na dito sa Japan kasi summer na. Mag-live lang ako ng saglit guys ha. Mag-live lang muna si Waray saglit. Kasi palobat na siya guys. And beside, ano siya, paubos ko yung data ko. Itong place na to is malapit na lang sa bahay. So, live ko siya kadali. Hello, Cherry Joy Vlog. Mega shout out. Yahoo! Charlie Vlog, Venture. Hello, sir. Yan, sir, yung daanan ng train. Yes. Good morning, Tamsak. Tamsak dad. Thank you, thank you, thank you. Pakita mo na rin yung mukha natin, ha. Yeah, hindi ako nag-mask. Kasi ako lang isa nag-walk. Kumusta man kayo, oy? Ay, naku, ang init dito, guys. Oh. Nag-live kasi feel ko lang. Paubos na yung load ko ba, data. Yes, yes. Walking is life. Kasi wala pa akong license, 'di ba? May car na ako pero wala pang license. Hello, Annabelle Vlogs. Hello, hello world. Hello, nag-chismis ang mga Haponesa. O, tingnan. Ano ko sa inyo, nag-chismis sila Lola. Agoy, agoy, agoy. Yan yung daanan ng train. So, yan yung malalaking company. Gusto ko mag-apply dyan, kaso mainit siya sa loob. Maghanap tayo na medyo hindi mainit. Diyan. Yes, Vista Vlog. Mega love shoutout. Ay, naglobat. Ay, yung mga Haponesa. Char Adventure, sir. Ano na, sir? Kumusta na ang buhay natin? May herring ba? Ito. Interesting to. Diyan. So, this side is mga company. Minsan, dyan ako nag-run papuntang park. Dyan, banda. Tumingin talaga yung mga Haponesa kasi ang ingay ko. Bahala sila dyan. May nag-bike o si Manoy. Chindoy Vlog. Kumusta ang ating mga WH dyan? Malapit nang mamoni si Sir Adventure Vlog. Excited na ako sa harang niya. So ito guys, dito na tayo ha. Okay. Mag-close yan siya pag may dadaan na train. So magtitit-titit yan siya. Yan. Push the button. Thank you sa paharang. Huwag kayong mabigla. Huwag kayong mabigla guys kung malobat siya bigla ha. Mawala lang ako bigla. Chendoy Vlog. Sis, i-play ko kayo mamaya, sis. So, balik tayo sa mukha ko, ha. Guys, tingnan nyo nga yun, guys. Kabili ako ng mask sa Uniqlo. Sabi nila maganda. Hi, Vista Vlog. Thank you. Thank you sa dalaw. Hindi mo na ako maka-shoutout lahat, ha, kasi blurred siya ba ang hindi ko ma-clear yung mga names ninyo. Na kayo dyan, comment para mabalikan ng bongga. Guys, nagpalit ako ng mask sa Uniqlo. Yan, ito. Sa Uniqlo yan siya, guys. Kaso, maganda siya. Kaso parang sira siya ba? O, tingnan nyo. Sira siya konti. Nandito ako sa gubat, guys. I'm in gubat. So, dito na side, ipapakita ko sa inyo dito na side. Yan siya yung coin laundry. Yan, coin laundry. Yan siya. Yan yung coin laundry. Alam nyo yung, sana yung apartment namin dito. Yung pinarintahan namin apartment, guys. Pakita ko sa inyo, ha. So, yan yung guys. Yung coin laundry, 24 hours. Pag may mga malalaking futon, yung mga bedsheet dyan namin siya pahugas, ipalaba kasi malaki. Wala kaming machine, pas malaki yan guys.
Nakita nyo yan guys. Yan yan sa taas oh. Yan isa yan sa mga ano, apartment namin yung pinarentahan.